Magandang gabi mga kasisid. Ngayong gabi ay susubok na naman tayong mamana dito sa Lookout Warp. Baka sakaling magandang biyaya ay pagkakalob sa atin. Kaya samahan nyo ako mga kasisid. Mag-isa lang ako, solo dive. Wala si partner Andro, kaya magsusulo dive muna ako. May kasama naman ako na maghihintay dito sa gilid. Bali, hihintayin nila ako dito sa gilid hanggang makahon. Kaya samahan nyo ako mga kasisid at naway magandang biyaya ang ipagkaloob sa atin ngayong gabi. At kung ano man ang ating makakayanan mamaya ay aking ipapasilip sa inyo sa aking pag-ahon. Kaya let's dive! Let's go mga kasisid! Pinamahala ko dagit. Sakit pa rin. Siya ba? Alibasag. Sakit. Sakit pa rin. Sakit ang lapad. Putang kita sih dari itu. Good size. Tidak double shot. Medyo malapad din. Ayos.
A few moments later. Kaon na ako mga kasisid. Ang huli ko ay kukunti lang. Malabong tubig. Ano nisa? Tilapia? Ito sa puno siya na. Alimango lang ang marami. Ito. Oh. Limang marami. Oo, alimango madami. Kahit pa paano eh. Kinamay mo yan? Oo. Hindi na rin lugi. Kaya salamat na naman sa biyaya na pinagkaloob ng dagat sa atin. At salamat na naman mga kasisid sa inyong pagsama sa akin ngayong gabi sa akin video hanggang sa muli. Magandang gabi po sa inyong lahat.